Hello mga hapon sa mga followers ng Marites Kilang Vlogs. Uh, meron naman po kaming ibig na ibahagi sa inyong mahalagang impormasyon tungkol sa mga pusa naman, mga soulmates no, mga kamarites Kilang Vlogs. Panuorin po natin itong uh, interesting na uh, uh, historical fact. It's not a fiction, but it's a fact na nangyari po noong medieval uh, times, no middle ages. Uh, tungkol po sa pakikipag wage uh, war <laughs> sa mga sa mga pusa against the cat so panoorin po natin to mga ano mga Camarite vlogs mga kaso mates alam ba ka soulmates na noong 13th century ha ay uh, nagkaroon pala ng uh, gyera kontra pusa imagine mayroong mga may mga ganong kaganapan pala no? parang hindi uh, isang katotohanan ito pero ito pala ay naganap noong 13th century ha at ang nagdeklara ng digmaan uh, laban sa mga pusa ay hindi, la ay hindi isang ordinaryong tao kundi isang taong may uh, malawak na kapangyarihan sa larangan ng reliyon. <laughs> ha? Ito, ipapakita ko sa inyo kung sino ba itong nag-wage uh, war against the cats during the 13th century. Ayan o, no? oh, mga kapuso. Ay, mga kapuso. <laughs> mga kasolmates. <laughs> Ayan, no? Pakita ko sa inyo. Ayan. Kita nyo sa screen ninyo, ah, uh, si Pope Gregory the fourth. Ah, kilala si Pope Gregory, isang papa, santo papa yan, ng katolik, isang simbahang katolika. Di ay nagdeklara ng digmaan sa mga pusa noong 13th century, noong ika-labintang siglo. Bakit nga ba siya nag-declare ng war no against uh, the ca cats no mga kapanahon na 'yon ha. Eh? Medyo kakaiba. Ah. <laughs> uh, o oh, sige, test plural de mayamaya play natin Toto Bibo mo ha. Okay. Tapusin muna natin 'to. Uh, uh, kakaibang kwento about cats, ha. Ah? Ano ba kasi ang dahilan ano bang pinagpuputok ng buchi nitong si Pope uh, Gregory IV Fourth ah, ha, declare ng war <laughs> galit sa pusa. Eh kasi nga daw, ang mga black, lalo na sa mga black cats, mga kapuso, ay eh, mga kapuso tuloy ulit, mga soulmates ha? ang mga black cats in particular, ay instrumento raw ni satanas. OMG, no? Teka, dahil lang ba, dahil, dahil ba ito ay isang itim na pusa, kaya instrumento ni satanas, naging instrumento daw ng uh, uh, hari ng kadiliman. Dahil sa itong, dahil sa Niniwalang ito ni Pope Gregory ay inutusan niya ang pagpuksa at paglipol ng mga black cats na ito sa buong Europa. Ay grabe, sabi na ang Cortes. Oo. Ha? Nagbigay siya ng mandato na kill all the black cats in all of Europe, sabi. Okay. So ito ang nangyari. Ha? Okay, so ginawa yon Talagang na-exterminate yung mga pusa. Ha? sa puso sa puso. <laughs> talaga. So, ayan. So, nagta... Uh, ano naman, nag, uh, talagang inubos talaga ni Pope Gregory yung mga pusa sa Europe ha uh, during those uh, times. No? Medieval times actually. The med during the Middle Ages yan, 13th century. Ayan. Okay, so ayun. Marami siyang nalipol ha, ng mga pusa. Pero, itong ano to, ang nakakatawa rito, nag-backfire. Nako, eh, ang laki ng balik kay Pope Gregory sa buong Europe noon, ha? Alam nyo kung bakit? Eh, dahil sa uh, naubos ang inubos at nilipol ni Pope Gregory ang mga pusa, patay, ayon. Alam nyo? Ayon. Ang nangyari, ito, yung mga daga naglipa na sa buong Europa. Ang ah, dami mga daga, oh. Naalala niyo yung Black Death nung medieval times? Alam niyo yung bubonic plague? Galing sa daga yun eh. Yung uh, Black Death galing yan sa daga. Oh yan, Pinilipol yung mga pusa, oh, 'di ba? Super OA talaga ng ano Sanji, sabi ni oh, Jose ano? <laughs> Ayan. 'Di nagkaroon ng uh, rat infestation. And wala, wala na yung ano eh, tagakain taga, ng daga yan. When the cat is out, is all dead the the rats rejoice di ka nga di ba <laughs> oh di ba eto gusto ko lang i uh, pagkaralan mo natin tong problema ng mga tao sa mga pusa especially yung kulay itim ha black yeah ano ba ang black sa ano haze eh? ay haze ano ba Ayan, dinidiscuss nga dyan yung uh, tungkol sa mga pusa about the the color black, no? So, matindi rin ang discrimination talaga ng mga tao nung paman din, no? About, uh, ano, concerning uh, the color black. Kaya, i-discuss din po <coughs> natin dyan. No? Ang nabutan ng technical problem sa ating mic. Kaya, nawala po yung ating audio. Yan nakakapagtataka rin noong mga panahon yun talagang uh, ano no uh, uh, yung superstitious superstitious belief din minsan no yun ang sa atin ng uh, uh, backwardness no wala tayong uh, scientific basis kasi naman understandable naman yun sa mga panahong iyon ay uh, bata pa nga ang agham o siyensya kaya maunawa naman natin no, na saan nagagaling yung mga ganong paniniwala uh, about uh, cats, especially mga black cats, di ba? Bakit ganon na lamang ang pagkasuklam ni uh, Pope Gregory IV? Ang tindi naman, no? Lalim ng hugot talaga ni Pope Gregory. <laughs> Ayan, hintay po natin bumalik ang ating ojo. <laughs> Nagano po, medyo... Uh, By the way, hi, hello sa mga YouTube uh, followers, viewers ni Ang Cortez, Marites Kilang Vlogs. Uh, uh, pana, palagi po nating uh, supportahan ang kanyang mga uh, ina-upload na videos, mga live shows dito sa Marites Kilang Vlogs. At uh, at uh, din, uh, ganun din po sa kanyang sa FB Live uh, programs sa kanyang page na Soulmates Live. Houston, Texas, USA. Yan, si Ang Cortez po yan, ang uh, may-ari po ng Soulmates Live CEO at ang um, channel creator ng kanyang Marites Kilang Vlogs. Yon medyo it, will, it it, it, took time din pala bago bumalik yung audio, no? <laughs> oh yan. So, huwag tayong magkaroon ng diskriminasyon tung uh, ano sa mga kulay kasi ang kulay they are just colors no ayan uh, ano ano lang naman yan eh it's a spectrum bit uh, of light na kapag dumaan sa prism ang light ay nagbe uh, breakdown po yan sa iba't ibang kulay so ang color ay uh, medyo maliwanag ang matawag doon masaya ang buhay kapag makulay dito ba <laughs> Ayan, masaya ang buhay kapag maraming kulay. Lalo na't marami pang uh, ibang mga colors na hindi pa raw na, na aware ang ating mata dahil uh, may ibang frequency din. Kasi ang mga colors daw po ay uh, may mga wavelength daw po yan na other animals can uh, perceive oh, or see them. Our human eyes cannot perceive all the colors. Yun po ang uh, scientific fact doon na mayroong mga ultraviolet colors na hindi nakikita ng ating uh, physical eyes, especially human eyes. Uh, sabi nga nila, yung mga pusa raw ay uh, nakakita ng iba't iba pang mga ano, um, shades of colors aside from the uh, basic uh, colors na nakikita natin. So, very limited ang ating uh, ano, no. Ayun, so, yan, nagkaroon ng intermission nga, no? So, so, ayan. Ayan po si, ano, si Mama Jay, ah. ha? Mga kanda. Sa kanyang lingkod. So, ang gagawin natin, syempre, i-advance natin, advance natin, i-forward natin, para ituloy po natin yung discussion about uh, cats yun si Mama J and IT Pat. yun na, balik tayo sa kulay colors are just colors they are part of nature part of the universe so tayo lang naman mga tao nagbibigay meaning sa otherwise uh uh otherwise things na have no meaning at all ayan so balik tayo no Balik tayo. Yes. Ayan, just keep on sending your requests, mga ka-soulmates. Ayan, uh, naputol tayo sa ating usapat kayo. Nagawa na nagkaroon tayo ng konting uh, uh technical difficulty. <laughs> oh, tawa ko doon technical difficulty. Nawala po ng boss sound ng mic. Ayan, so... Kagaya nga sinasabi ko, kanina, bakit ba ang mga tao, may napanggit kanina si ano, Jose Angie about black is the color of Satan? Of course not. Uh, host Angie, no, of course not. Hindi. That's very, ano, that's very, uh, ano yan, hindi yan uh, totoo. Why? Bakit nga ba? Why, why this aversion of pagka, pagkamuhi sa kulay itim? Ha? Huh? Okay. Bigyan natin ng pansin yan. Bakit nga ba? ganito ang usapan. Hello to Melda Cepeda. Magandang gabi po. Thank you for dropping by. Hope you can share So, soul, soulmates sa uh, musika. Okay, ganito ha, uh, mga kasoulmates. Ang kulay itim o kulay ng mga black cat, it's their natural color, di ba? Nagkataon lang na itim ang kulay ng fur o ng balahibo nila. There is no nothing evil or sinister or satanic about their being black. Okay? It just so happened na pinanak silang may kulay itim na fur or balahibo. Okay? Okay. Bakit ganito ang naging kaisipan ng na isang papa pa? Oh, Naku po, ko, Lord. Bakit isang pope pang may Sa bagay, those were the times na medyo backward pa ang kaisipan ng mga tao during the Middle Ages, si Kanga. But this all boils down to our false beliefs, mga kasoulmates, -ka -ka na, na that the, color black is sa uh, malignant Ito, may kinalaman sa mga maligno, sa mga mga creatures of the dark, uh, ugly, scary, ha. Huh? Diyan ina-associate yung kulay itim, ha. Huh? Pero hindi nyo ba alam, okay? Ito, this is a uh, real truth. Uh, kasi may false truth, eh? may twisted truth. Ha? Uh. Hindi nyo ba alam na tayong lahat when we are inside our mother's womb, We are surrounded by total blackness. Ha, huh? lahat tayo, nung tayo nasa sinapupunan ng ating ina, ng ating nanay ay napapalibutan tayo ng kadiliman. Pero that blackness did not give us uh, not any uh, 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 anything bad or evil. Bagkus binigyan tayo ng uh, protection ng uh, ano pag uh, nourishment safety at yun ay kadiliman total blackness ha? okay yeah tama ka host Angie ano lang yun katang isip yun based on false beliefs yun eh, about black okay and remember the color black contains all the colors of the of the rainbow lahat daw ng spectrum of colors ay nasa black so, that's the truth about it You can you know look it up you can search for that sa Google. Oo. So yung superstitious belief it's just a matter of uh, ano yan eh being ignorant about what is really uh, factual, no. So so dapat din talaga mag-evolve ang ating ano, kaalaman. So pag nag-evolve yung kaalaman natin, magbabago yung perception natin, ha. Yung perception natin about the reality of things, diba? in the universe in this on this earth, ha kasi being black is not bad okay when our perception changes mag rin ng the way we deal and react to anything or anyone black ha? magkakaroon ng dramatic change so it's not true kaya sabi nila you are you are black therefore you're ugly no They're also white na ugly huh di ba pero I'm not being a No, I'm not being tao dito. Sarcastic about it. Hindi ako taang tao dito. Yung, uh, yung uh, merong pagtatangi sa kulay. Ha? Huh? May discrimination. Wala. Kasi, color is color. Huh? If we have different colors, then that's great. Because, pag, kapag isa lang kulay, that's bad. ba diba? That's a boring. Diba? Boring. So, dapat na magkaroon tayo ng kulay na iba't iba. Kasi, kapag uh, yung isang kulay nga, may mga shades pa yun, eh, Di ba yung gray? Uh, gray, meron tayong uh, uh, shade ng gray na iba't iba. Merong shade ng green, emerald green, apple green, oh, uh, sky blue. So, maraming shades of gray, shades of green. So, different colors is uh, actually uh, the best thing that ever happens, that ever happened to everyone. Kasi pag ibang kulay mo, eh, mahalin mo yun. Kasi, that color is part of uh, everything that exists in the universe. Huwag kang magbigyan ng diskrim, discrimination na isang kulay. Eh, eh, yung black nga, it absorbs all colors. Eh. It absorbs, uh, you know, your fat. Pag nagsuot ka raw ng itim, di ba? Okay, di ba yung puti naman, no? Oh? Para, yeah, this is just uh, uh um, a play of, uh, lang ano, beliefs, false beliefs. So, oh. o yung mga ghost, di ba puti? O di ba? O bakit ano? Di ba white lady? Meron bang black lady? Wala. Well, <laughs> so, I'm just being, ano, being playful with, with uh, those false concepts uh, with regards to different colors. So, we can be playful uh, with colors, but uh, to discriminate a person because of one color is uh, ano yan, stupid and uh, ignorance. Di ba mga ka-soulmates? So, kung ano nakita ka ng itim dyan, hindi po yan basihan ng beauty. Because beauty depends upon the eyes of the beholder. At saka, meron tayong tinatawag na ano, magandang pagkakaayos-ayos ng mga bagay-bagay. Pag nasa aesthetics na tinatawag, kapag maganda ang arrangement ng isang bagay, di ba maganda sa tignan, maganda yung symmetry, maganda yung balance, then there's beauty. Di ba? O, kahit maputi ka, kulay dila ka, kulay pula ka, pag walang balance ang itsura mo, hindi, hindi ka beautiful. Ganun yun. Okay, so yan, marami tayong natutunan tungkol sa uh, no, false belief about black cats. No? Yan. Eh, ayun, ang laki ng balik sa kanila, nagaba sila. Uh, ang ano na uh, Black Death na tinatawag caused by the rats ayon panahong um, during the time of the Middle Ages.